May na-discover akong bagong laptop no, sa Lazada and ang presyo niya mura. And I really mean mura. Plus, ang specs niya okay, no? Pero hindi naman siya pang gaming na specs. Pero yung pang everyday na gamit, pang online schooling, pang document, and pang Facebook, kayang-kaya niya. Gusto niyo malaman kung ano nga ba laptop yung nagsasabi ko? Tara, panoorin natin itong buong video na ito. Ako pala si Richmond and welcome back to my channel. Today, pag-uusapan natin ang Alldocube V Book. Yan ang pinagsasabi ko kanina, no, na sulit, na okay na laptop from everyday use. And ito, iakit ko na ang box, no. Kita natin yung box, no. Simple lang naman siya, no. Wala naman siyang colorful na box na para mga gaming laptops, so simpleng-simple lang siya, no, para may pasa sa atin yung presyong mura. So ngayon, bubuksan muna natin, no, itong box na ito. And true enough, sinabi ko nga sa inyo, simple lang ang kanyang packaging, no. Meron siyang styro, pag-hila mo, ganito lang kanyang packing. No nonsense, no. So pagtanggal natin ng styro, outright, kita na natin ang laptop. Maliit siya, no, and very, very lightweight. Yun ang masasabi ko sa inyo, no. At first impression, no, lightweight lang siya, no, ang gaan. Then, siyempre, hindi naman natin makakalimutan, meron siyang adapter. Medyo kakaiba lang yung adapter niya, no. Hindi yung typical adapter ng mga laptop, no. And of course, ang kanyang user guide, andito rin. So ngayon, bubuksan ko na ang laptop. Ooh. Uy, ayos ah. Malinis, oh. Look guys. Oh. Full keyboard, oh. Pwera na wala siyang numpad. And yung trackpad niya, no, hindi naman siya ganong kalakihan, no. Pwede na ang kanyang size, no. And definitely, what I like sa screen niya, no, is IPS LCD na siya. Then mapapansin natin sa screen niya, no, hindi ganong kanipis ang kanyang mga chin, no. And definitely, hindi siya bezel-less na design. Pero of course, syempre sa expression niya, no, you don't really expect yung mga super bezel-less na design. Ang importante dito is ang kanyang usability. Tara, boot up muna natin for the first time. Kita natin ang logo ng Alldocube, no? Then, kasama niya dito is Windows 10 Home Edition. So, pre-installed na siya, no? Pagdating sa atin, naka-pre-install na ang Windows 10. Pag boot up natin, wala na tayong kaproblema, gagamitin na lang natin. So, syempre, yung mga Microsoft Word, yung mga ibang like Chrome, Google Chrome, sarili na tayo mag-i-install, no? So, dito ginawa ko lahat ng sarili, pati kung gusto mo maglagay ng antivirus, ikaw na rin maglalagay. Ang first impression ko, no, ang screen niya malinaw. Hindi siya yung mga tipong mga pagmura mong laptop, cheaply made ang kanyang screen. Ito, IPS LCD siya, and fully laminated. Kaya medyo gloss ang kanyang finish, no? 13.5 inch ang kanyang screen size. Sa ibabaw, meron siyang 2 megapixel na web camera, no? Pang zoom, pang messenger chat, video chat, Viber calls, and whatever video chat app na meron kayo, supportado nito. Then check natin ang kanyang keyboard layout, no? Makita natin, no? Very, very nice ang kanyang layout, no? Ang power button nasa rightmost. Then, of course, ang delete na sa ilalim. Doon ako medyo sanay ako yung delete na nasa upper right. Pero nevertheless, sanayan lang naman yan eh, kung nasaan nakalagay yung delete. Pero most ng aking mga keyboard is nasa upper right corner ang delete or nasa tabi lang ng power button. No? Then, makita natin ang kanyang trackpad. Very, very responsive naman siya. No? Hindi siya naman siya yung naglalag pag ginagamit natin ang trackpad. And responsive din ang kanyang left click and ang kanyang right click. Now, ngayon makikita natin sa ilalim ng trackpad, medyo chamfered ang kanyang yung finishing dito para mabilis natin mabuksan ang monitor, no, dito sa laptop na ito. Then malinis both side, wala naman siyang mga sticker dito, no, like others, may mga stickers ng Intel or AMD. Siya nga pala, meron siyang processor na Intel Celeron N3350. 14 nanometer siyang chip, no, and kaya nang run up to 2.4 GHz ng speed. Then, ang kanyang graphics card is Intel HD Graphics 500, 8 GB of RAM, and 256 GB of SSD storage.
Pag sinabi mo naman SSD, no, definitely ang boot up. Makita natin kanina, bilis lang naman. Halos siguro less than 30 seconds, naka-boot up na siya. No? Tapos na, pwede mo nang gamitin. Hindi katulad ng mga regular hard disk, medyo matagal ang boot up, plus mabigat. Ito, ang ganda sa kanya, no, pag SSD ka, kahit bit-bit mo, na nagtatype ka ng ganon, okay lang. Kasi ang ganda sa SSD, no, hindi siya natatakot sa shock. Unlike your conventional hard disk drive, pag na-shock yan, mag-vibrate yan, mamaya-maya may bad sector ka na. Meron ka ng lost file. So ngayon, tingnan natin kung ano pa meron dito sa laptop na ito. No? Sa ibaba ng keyboard, makita natin, andyan yung mga LED lights. No? So, andito yung power na LED light. Then, andito kanyang microphone. Para pag nag-video chat kayo, marinig kayo ng kausap sa kabila. Then, sa kaliwang side, meron siyang USB 3.0. Ang kanyang power in. Then, ito is LED light ng charging. And of course, ang kanyang USB Type-C na port. Take note, USB Type-C yan yung mga iba nga walang USB Type-C eh. Ito sa presyo niyan, sinamahan pa na ng USB Type-C. Then dito sa kabilang side, makita natin another USB 3.0 na port. Then kanyang audio jack. And of course, meron siyang isang pangbasa ng micro SD. So dyan pa lang guys, medyo kita natin feature pack na itong laptop na ito. No? Then lastly, ang kanyang battery is a 5,000 mAh of battery. Yun. So meron na tuturo sa inyo something no, na hindi alam ng iba. Other than charging using this one, itong kanyang regular na adapter, pwede tayo mag-charge using a power bank or a PD charger. Take note, hindi to alam ng iba. Dito nyo lang malalaman sa channel ko sa Gadget Sidekick. Kasi in-explore natin ng husto-husto to, bago natin nire-review, para alam natin ano yung talagang kakayahan nitong laptop na ito. So, meron ako dito 65 watts no, na PD charger galing kay Xiaomi and USB Type-C to USB Type-C ang kanyang charging. All you need to do is plug the other end ng USB Type-C dito sa left side ang kanyang USB Type-C port. And ayan, nag-charge. Hindi na naman kailangan bumili ng 65 watts na charger, no? 30 watts na PD charger or power bank na kaya magbuga ng 30 watts and may PD capability, pwede niyong gamitin dito sa laptop na ito. Imagine magta-travel ka and 5,000 mAh ang kanyang battery lang. So medyo may kaliitan, no? So other than may mahanap kang wall socket para mag-charge all the while na nagagamit ka, let's say nasa convention ka, walang saksakan, then the whole day mo gagamitin itong laptop na to just to take notes. The only solution dito is to bring a PD charge power bank na 30 watts daw. Take note. So ayun, may bago kayo natutunan sa akin. Then isa pang feature dito na hindi ko nasasabi sa inyo, no? Kaya niya mag-yoga. Meaning, 180 degrees ang kaya niya i-flex. O, kita niyo? 180 degrees. Isipin mo, presyo niya, kaya mo mag-yoga. Parang yoga pad. O, di ba? Ilang laptops ang may kayang gumawa ng ganito, no? Okay, so ngayon, try lang natin gamitin siya, no? Then sabihin ko sa inyo ang verdict ko while using this laptop. Try muna natin mag-type sa Word document, no? So, yun naman siguro pinaka-basic trabaho nito ng mga laptop like this Lite. So, try lang natin mag-type dito, no? Ako si Gadget Sidekick. Paborito ninyong gadget reviewer. Okay, responsive siya, no? Nagagawa naman niya ang basic task na kailangan niya, no? So, documents. Then, tingnan natin ang kanyang camera, webcam. So, punta lang natin camera app natin dito. Then, makita mo na anong itsura mo dito, kung malinaw nga ba siya o hindi. So, based sa verdict ko, as long as okay naman ang iyong lighting, no? So, masasabi ko, okay naman siya. So, ayan guys, kita natin, no? Ginagamit ko siya, ang kanyang front-facing camera na 2 megapixel, pang web chat, pang Zoom, video calls, and masasabi ko, okay naman siya, no? Matino naman malinaw, and hindi naman siya sinapag siya mo 2 megapixel, ang crappy ng feeling mo. Parang mukha kang mumu. Okay naman siya, no? Masasabi ko siya, matino naman itsura ko siya dito. Masasabi ko naman dito na matino ang aking itsura dito sa front-facing camera ni
Alldocube V Book. And guys, test natin dito ngayon, pagnood natin ng YouTube. Sabi ko sa inyo, okay naman siya, no? It's basically yun ang purpose naman niya, no? Makapanood ka ng movies, ng YouTube, ng Netflix dito sa laptop na ito. Pang total entertainment package siya, no? Except gaming. Siyempre, hindi natin ma-expect na dalagang pang gamer tong laptop na ito, no? Kasi wala sa kanya ang gaming capability, no? Siguro kung maglalaro ka ng mga games like Solitaire, okay lang. Pero pag sila mo maglalaro ka ng Call of Duty dito, forget about it. So, tinry ko rin makinig ng music dito sa laptop na ito. And ang ganda rin naman ng sound ng dual speaker niya, no? Hindi naman siya tunog lata pag medyo lumalakas na music mo, no? Okay pa rin siya, no? Pero syempre, of course, there are times na gusto mo ng konting privacy. Maglagay na lang kayo ng headphones para ma-enjoy nyo ng solo ang mga music. Meron naman siyang headphone jack dito, no? Kung ayaw ninyo, meron din siyang Bluetooth capability. I-connect nyo lang ang yung TWS dito sa kanyang Bluetooth. Just click on the Bluetooth icon dito sa taskbar and search for the Bluetooth device that you have. Then, tinry din natin mag-transfer ng files, no, papunta sa aking cellphone. Kinamit natin dito sa kanyang USB-C port and nakita niya agad ang aking phone. So, madali lang mag-transfer ng pictures, ng files, galing sa inyong cellphone, papunta dito sa laptop na to dahil USB 3.1 or USB Type-C na siya. It's a very, very fast connectivity between yung storage and yung device mo. Of course, syempre, don't forget na meron siyang dalawang USB 3.0 pang handle ng mga external hard drive ninyo or other peripherals na gusto nyo ikabit dito. So, pwede kayo magkabit ng external mouse or, syempre, pwede nyo gamitin ng inyong Bluetooth mouse. Like meron ko dito, si Rapu. So guys, i-share ko lang sa inyo ang aking verdict dito sa laptop, no? Si Alldocube V Book. In terms of portability, very light siya, no? In terms of viewing angle, okay na okay siya. Pagdating sa typing, though hindi siya yung ganun ka sarap mag-type as yung tulad ng mga MacBook Air, ng mga Xiaomi Notebook Air, mga Huawei laptop, Asus laptop. Siyempre, there's a little downside. Medyo, ano siya, no? May feel ko kulang pa yung kanyang pagka-ergonomics, no? Though, usable naman siya. Then, ang kanyang trackpad, okay lang naman, no? Hindi naman siya bitin. Though, mas prefer ko mas malaking trackpad, pero pwede na siya. Also, usable. Though, napansin ko medyo may pagkainit siya dito, no? Sa kanyang left side ng palm rest, pag tumatagal itong laptop, no? Siguro dahil may andito ang kanyang hard drive or processor, no? Kaya dito siya umiinit. Pero hindi naman siya init na nakakapaso, no? Tolerable pa naman siya. Then masasabi ko, very sturdy ang kanyang hinges, no? Hindi siya mabilis na mabubuksan, mabilis din na masasara, no? May kunting higpit siya for the sense of hindi siya mabilis bumigay pag sa kakabukas and sara, no? In the long run. Then, ang favorite feature ko dito sa kanya is pwede mo siya i-charge using a PD charger or a PD power bank. Para, syempre, very, very convenient, no? Sakaling nasira ang inyong charger na by default yung adapter, pwede kayong gumamit ng just any PD charger. Basta USB-C to C cable, then you're good to go. Pwede mo dalhin sa vacation, pwede mo dalhin sa mga convention. It's very, very portable and very, very easy to use. Now guys, siguro itong gusto nyo malaman kung magkano to, no? Itong Alldocube V Book, mabibili natin to sa Lazada for $14,999. And definitely may sale sila, no? Itong 12/12 or may ongoing pa ng mga promos. Check nyo lang link below, I'll be posting it para malaman nyo kung may updated na promo or may mga coupons na matatanggap ninyo, no? Para makadiskwento kayo itong Pasko. At kung nagustuhan ng video na to, don't forget to like, subscribe, and of course, click that bell icon para hindi nyo ma-miss ang mga astig na review tulad nito, ang Alldocube V Book laptop. So ako nga pala si Richmond at sana magkita-kita sa aking susunod na video. Paalam na sa inyo!